for an eye. Idol, nagbabalik po siyempre, Idol Mark Espinosa sa programa pa rin po natin po ngayong umaga po na ito. Pagpatuloy po natin dahil gusto natin kamustahin muna ang ating pong former city councilor at ngayon po very active in helping and promoting po yung tinatawag po natin na turismo dito sa ating pong dito po sa ating pong syudad ng Dagupan, particularly yung sports tourism. So bago muna yan, pabatiin muna po natin ng isang magandang umaga ang matartaraki, guwapo, former councilor po natin, si Councilor Engineer Carlos Reyna. Magandang umaga po, Consi. Pagbati niyo po sa mga lahat ng Dagupenyo nakikinig, nanonood po. Maraming salamat. Una, maraming salamat sa pagkakataon na mabigyan tayo ng oras para kahit papaano ay makilala pa tayo ng ating mga kababayan. Siyempre sa lahat ng pamayanan ng buong IFM, lalong-lalo na sa iyo, Idol Mark, at siyempre sa ating mga kalugaran, sa ating mga kababayan dito sa syudad ng Dagupan at ganoon din sa kalalawigan natin Pangasinan. Masantos ya kabosan at sikyo namin. Okay, masantos sa kabasan na Engineer Carlos. Anyway, Engineer, we heard that kayo very active po sa when it comes into sports. Parang hindi po kaya malayo po yun kasi engineer po kayo pero ang inyong hilig po sa sports po and you're pushing it into something na makakatulong po dyan syudad tayong Dagupan, yung pong pagpopromote ng tinatawag nating sports tourism. Pero just tell us, ano po bang pinagkakabalan pa ngayon ng isang former councilor Carlos Reyna? Well, Idol Mark, isa po akong civil engineer by profession. Nagtapos po tayo ng Bachelor of Science in Civil Engineering sa University of Santo Tomas. At sa ngayon, ano pa rin tayo, we're an active builder or a contractor. And at the same time, naging public servant din po. In terms of yung nabanggit nyo, totoo po. Actually, naging hobby ko po ito, particularly water sports. Ayun. Yung in general na sports naman na laging nakikita natin at passion na Filipino, basketball, volleyball, andyan na po yan. May mga napopromote na po yan. Ang nangunguna dyan, lahat po ng SK Council ng buong syudad. Tayo naman po, ang passion natin ay sa water sports kasi bata pa po tayo. Nahilig tayo na mag-swimming sa dagat. Yeah. Naalala ko, nung bata pa ako, somewhere around 5 or 7, ay dinadala ako ng lolo ko, ang dating mayor ng syudad ng Dagupan, na lagi kayong pupunta sa para mag-swimming kasi swimmer po siya. Siguro doon na-establish yung aking hilig sa tubig. Sabi nga nila kung ako sa past life daw, baka daw isda ako Naniwala naman ako. We heard na kayo po is bukod dito sa pagkahilig, dahil po sa pagkahilig po ninyo dito po sa mga water sports na ito, you're pushing itong mga medyo, sabi na natin, unconventional na klase ng water sports dito po sa ating pong lalawigan na kilala sa ibang lalawigan pero dito isa kayo sa mga gustong mag-introduce, particularly surfing. Yes, Consi, can you tell us about this po? Yes, okay. So siguro bigyan ako ng konting context. Yun nga, sa hilig ko sa water sports na involve ako at na-engage ako sa iba't ibang water sports activities. Siguro may ko sa hilig ko nga, naging hobby ko ang scuba diving, na naging scuba diver instructor tayo. At the same time, nung college tayo, nahilig tayo sa dragon boat rowing, na naging member din tayo ng USC Dragon Boat rowing crew, rowing team. Then after that, nung pag-uwi ko dito sa Pangasinan, naging passion ko naman yung sport of surfing. No? Ang kagandahan yan,
Saan po ba dito yung surfing spot na Consi? Ito actually late ko lang na discover somewhere about 4 or 5 years ago na Opo. meron tayong potential surfing spot dito sa siyudad ng Dagupan, and that the mayor is pushing for it, no? So yun, actually ang ano rin siguro background din, nakasama ko rin ang ating mayor na nung ako po ay graduate na magkonsyal noong 2016, na tayo po ay napili niya bilang isang consultant for tourism development, specifically or particularly yung development po ng tourism dyan po sa ating pinagmamalaki ang One Bunuan Beach. Yes. The whole stretch of Tundaligan up to Binloc. If you remember, ang nakikita naming pwedeng nating gawin dyan as part of tourism infrastructure development din dyan ay makagawa ng mga iba't ibang edipisyo at especially activities para maging active yung beach, para maging iba po tayo sa mga Correct. ibang mga beaches sa ibang lalawigan. Bigyan natin activity. So kung maalala nyo, tayo po isa sa nag-suggest at nag-recommend kay Mayor na para maging active yan ay magkaroon ng mga watercraft. Yes. Like ay mga dragon boat rides, jet ski rides, at iba-iba pa. Tapos Yung banana boat kasama ba yes, dyan? banana boat. Oo. At ganoon din, napakaganda ng plano ng ating mayor dyan sa One Bunuan. Bukod sa yun nga, yung future surfing development ay may mga facilities na mga magandang itatayo dyan. For one, may mga skate park din na itatayo dyan, at mga iba't ibang museums and parks na Oo. nagagawin dyan. Kasi malaking hamon kasi sa Dagupan, in particular. Kasi if I remember right, one Miss Dagupan noon na itanong ko sa isang kandidata yun nung humarap sa amin ng mga media na how are you going to promote yung tourism ng Dagupan? So itong binabanggit nyo na ito is napakaganda ito, though it's a man-made na klase ng attraction, pero it will going to help yung ating industriya. Gaano kaimportante, Consi Carlos, na ito ay suportahan ng isang tulad ninyo at ang sangguniang sangguniang panlunsod, yung mga ganitong klase ng mga proyekto sa pagsusulong ng turismo at pagpapalago at paggawa ng bagong oportunidad para sa mga Dagupenyo. Yes, napakahalaga. In fact, hindi lang po sa bayan natin, iba't ibang bayan at actually iba't ibang bansa sa buong mundo ang kanilang promotion for tourism. Kumbaga, nais ng lahat na pasiglain at palakasin ang turismo sa isang lugar. Dahil po kung malakas at masigla ang turismo ng ating lugar, syempre marami pong bisitang pupunta. Yung mga bisitang pupunta pong yun, syempre gagastos siya dito sa syudad ng Dagupan. Correct. So pag gumastos sa syudad ng Dagupan, kikita po ang iba't ibang sektor. Di ba po, Idol Mark, ano po ba ang unang gagawin na isang turista? Mapa-local or foreign or nasa iba't ibang lugar? Syempre, una, mamamasahe yan. Tama. So, kikita na ang Gagastos transport. na. Kikita na ang transport sector natin. Pag pumunta yan sa isang tourism spot, for example, dyan sa One Bunuan Beach, ang gagawin yan, syempre, papasyal, iikot, iba, magrerenta ng shed. So, syempre, kumita na yung mga shed owners natin. At ganoon din, kakain. So, kikita pati yung mga vendors, Yes. pati yung mga restaurants. So, imagine, kung napakaraming yan sa syudad ng Dagupan, maraming yung investors na papasok dito. So, papasok na rin yung mga iba't ibang, sabihin natin, hotels and room accommodation sa iba't ibang sector ng business. And hence, syempre, magpo-provide ng napakaraming trabaho dito po sa syudad ng Dagupan. And pinaka-sumatotal niyan, good for the economy. Kasi syempre, lalaki ang pundo. Siguro may dagdag ko lang, kaya maganda pong i-promote ang surfing dito. Hindi po yan dahil lang meron tayong dagat, merong alon. Yeah. Ako po, kaya po natin pinopromote yan dahil talagang potential po siya. May mga bumibisita at dumadayo na po tayong mga surfers from other places. Like for example, may mga from Manila, Correct. may pa may mga pupunta as far from Siargao. No? And nakikita natin na maging
future potential spot siya. Ang ano nga namin mantra, if San Juan La Union is the surfing capital of the North, kahit man lang ang syudad ng Dagupan will be the surfing capital of Pangasinan. So watch out, makikita nyo na, exciting. napakaganda ng ano natin doon. Yes. And we have to tap that potential nung natural resource natin na yun, kasi not every beach here in Pangasinan does have that quality of wave for surfing. Okay, correct. In connection kayo bilang isang engineer po, gaano ka-importante itong mga infrastruktura in promoting our tourism? Like for example, in Bunuan One Bunuan tourism building na tinatayong pavilion ngayon na may malaking pondo na para ma-improve yung itong mga facilities natin na para sa turismo. Gaano ka-importante? Of course, the roads of elevation, yung ating pagtatayo ng mga bagong hotels, itong mga infrastruktura ito bilang isa in the perspective of being an engineer, Consi. Yes, actually connected po 'yan, no. Kahit anong ganda nung lugar mo, sabihin natin potential for any tourism activity, syempre na malaking role na dapat gampanan ng isang magandang infrastructure program o project sa lugar na 'yon. Kasi unang-una syempre, pinakaunang step, pagka hindi siya accessible, syempre hindi siya makaka-encourage ng bisita. So doon pa lang sa road networking lang dapat kahit papaano accessible. Ikalawa, may mga ibang tourism infrastructures, like for example, yung mga ibang utilities na dapat pumasok dyan. Kasi paano po papasok yung mga investors, such as like for example, yung mga papasok yung magandang hotel, kung hindi naman maganda yung hindi pa maganda yung utilities. So hindi pa, tourism development ready. And siguro may natin ngayon na nakikita natin na tayo naman, ang syudad ng Dagupan ay ready sa lahat na yan. Isa pa, marami pong mga bayan ang ginagawa na if they don't have a natural resources for development, for tourism development, what they do is gumagawa sila ng man-made attractions. Yes. So for example, i-sample ko lang yung, if you remember before, ang Naga, Camarines Sur specifically, Camarines Sur, ano siya palayan yan Correct. Talagang farmlands talaga yan, farmlands. Ang ginawa ng governor doon before para ma-boost up yung may mga kasi napaka-low nila sa tourism. Tapos they were nagkataon na they were one of the top 5 na pinupunta ng turista, not just local pero foreign, mostly foreign. Kasi yung ginawa niya, gumawa sila ng man-made wake na ginawa niyang pang wakeboarding, wake park, yung Camarines Sur Wake Park. 'Di ba nung ginawa niyan, ang daming bisitang pumunta. Tapos isang ginawa niya para talaga maka-market siya ng mga foreign wakeboarder enthusiast, tapos mga athlete. Ang ginawa niya, nagpa-international comp siya. 'Yun. So doon nakilala. So nangyari, ang flight lang nila before, maliliit lang na eroplano. At that time may mga commercial na malalaki commercial, tas ilang flights na sila. So you can just see how tourism impacted yung lugar nila. Okay. Lastly, Consi, before I'm sure kasi medyo busy kayo kung saan pang pupuntahan ninyo. Aside from this, what other programs or advocacies that you would like to push through na para sa benepisyo ng mga Dagupenyo? I would like to push you, siyempre, for one. Yan. Number one, yung magandang natin is yung development at palakasin at pasiglayin ang turismo sa syudad ng Dagupan. At the same time, yung mga infrastructure projects natin na maging effective para sa ating mga kababayan. Kasi it involves lots of the taxpayers' money. Oo. Kasi kung mga tatanong po ninyo, si former Councilor Carlos Reyna, kayo po yung nag-committee chairman nung kayo po ay councilor na bilang marami po tayong pinamunuan na committee chairmanships. Yan for one, sa tourism. Tapos may termino din tayo na konsyal na committee chairman din tayo ng environment. And environment and tourism plays a very, very big role na dapat magkasama yan. No, na pagka-craft tayo ng policies and rules, dapat magkasama yan. Kasi
maganda nga masiglang ang turismo sa isang lugar, pero ang kanilang Environment, nasasakripisyo. nasasakripisyo. So dapat laging magkasama yan. And of course, as the only engineer o civil engineer in the council, tayo po ay namuno at napagkatiwala bilang maging committee chairman ng infrastructures. Lahat ng Okay. proyekto sa syudad ng Dagupan at transport naging ano rin po tayo, committee chairman ng transport. Consi, your message po sa ating pong mga Dagupenyo na nakikinig, nanonood this morning. Hi, hello. Magandang umaga sa inyong lahat. Muli, nagpapasalamat tayo Idol Mark for the time, no, para at least kahit papaano ma-enlighten din, mabigyan ng pagkakataon na mapakinggan tayo ng ating mga hindi lang listeners pero ang ating mga kababayan. Sa ating mga kababayan, magandang umaga sa inyong lahat. Kita-kita po tayo sa inyong mga lugar, sa inyong mga kabaranggayan, sa mga susunod na araw. Ang inyong lingkod, andito lang naman po na laging sumusuporta lagi para sa ikabubuti ng ating syudad ng Dagupan. So, good morning and keep on dreaming always. Okay, thank you po. Former Councilor Engineer Carlos Reyna, nakausap po natin ngayong umaga po na ito. And ganda yun, no? Yung sports, water sports na ngayon lang natin na actually din narinig na talagang aktibo na binubuhay itong surfing dito. And grabe, pwedeng maging coach si ano pala kung bubuo tayo ng Dragon Boat team dito sa Dagupan, mayroon tayong pwedeng maging coach si Carlos Reyna. Anyway, maraming salamat po, Councilor. And maraming salamat, Idol. Susunod na po, IFM